Kain po muna tayo. Ayan. Breakfast till lunch ito. Gulay, isda, yung nabinggit natin. Chicharon. Warm. This is Eater's Flag. 15 taon na po sa YouTube. Hello netizen! Welcome sa Eater's Flag. Andito po tayo sa Little River. Yan. Sa Coro Baliwag, Zone 2. We're about to embark on another fishing expedition. Ayun ang mga gamit natin. Kahit maulan ang weekend. Ngayon Saturday, March 29, 2025. Ayan po, nag-iba na pala yung riprap dito. Ayun o, ilang bagyo na rin kasi ang dumaan, lalo na yung Christine, nagbumaha dito. Lampas tao yung baha. Pero hindi nawawala ng kasipagan ng mga tao dito. Tingnan mo. Ayan, talong, sili. Nag-aani na si tatay. Ayan po, magsipag lang pagkatapos ang unos. Ayan, tsak na gagabayan ng buong may kapal para makabawi. Di po ba? So patuloy tayo. Subaybayan nyo ako. Ayan, mga ginagawang riprap. Bago na naman yan. Ang dami ng ano dyan, mga debris na mga bumagsak na riprap. Kaya yung bibingwitan natin ay dun pa sa lugar ng family Aganan. Relative po namin sa Alcala Aganan. Maulan pa rin as of 6:10. Ito na pala yung binibingwitan nila. Parang ano lang, lake. Kasi andun ang river. Ay hindi, taniman ng ampalay. Pero mababaw lang. Dito tayo maglalagay ng ating bait. Ayun yung mga heron, mga tagak lumayo sa akin. Ayun yung agana. Ito naman yung ansel mo. Tara, binila tayo. Lumipat na po tayo ng location. Ayan na. Kahit sira na itong bahagi ng riprap dito, meron naman dito mga yan, outgrowth. Dati yan ang ano yung river shoreline dito po. Ang dami ng kinain ng ano ng pagbaha. Yan yan sa waterline na yan dati yan dyan. Pati yung mga outgrowth na yan. May bangka. Dito tayo kasi meron dyang lumililim na mga fish. Kaya let's start at exactly 6:30. Yeah. At lumipat na naman tayo sa bandang unahan. Bahagi ng Katanusan na po ito. Ayan o. Meron kaya? Meron mga ano-ano dito. Ayan. Humipisik-pisik. Na-trap sila. Ito naman, free-flowing na river. Pumunta tayo. Ayan. Breakfast till lunch ito. Gulay, isda, yung nabinggit natin. Chicharon. Warm. Mount Isarog, parang Mount Fuji. Yan po ang busay. Yan parang needle like na white na yan. Pag maraming ulan yan talaga falls moon. Paparamdam na sila. Ayan naman po ay Barangay Katanusan. Andito lang kami sa kabila. Lumipat na naman ako ng location along the riverbank.
Meron. Nilubog na eh. Ko-comment lang tayo. Ayan yun. Ayun. Ay, malaki ba? Nilubog eh. Okay. Sabit. Lucky catch. So far, half kilo na po ata ang nakuha ko. Ayan, andyan sila. Buhay pa rin. Ayan. Panay tilapia. School of tilapia. Sisecure na po ako kasi almost a kilo na naman itong nakuha natin. So salamat po sa biyaya. Ito po sa bahagi ng boundary ng Baliwag at Katanusan. Ito po sa may kawayanan. Yan. Nakikita ba ang kawayan? So sisecure ko na. Lilinisan pa ito para ma-maintain natin yung kalinisan. Pauwi na po ako. Ayan o. Ayan. Nangingisda sila. Mga kababayan natin. Ito naman si Manoy. Mga talong din ata ang tanim. Pechay. Tingnan natin. Maganda. Oh! Na-stress na sila. Ayan. From Poro. Ayan po ang mga tilapia. Ayan. From 6 to 9 ang ating spend para dito sa mga St. Peter's fish or tilapia. Bingwit na naman si Koya. Hello netizens, welcome to Edith's Vlog. It's Sunday, March 30, 2025. Andito pa rin ako sa ilalim ng tulay. May angler sa ilalim ng tulay. And right now, subukan natin na mag-carp fishing. Nakapag-prepare na ako ng bait, yung parang ganito. Kasaba po yan with ano bang ingredients ito, sugar, salt, may konting patis para maamoy ng karpa. So sana naman, let's keep our fingers crossed para makatikim tayo ng carp dito sa ating Bicol River sa part ng Baliwag River Bridge and Baliwag Dam. Samahan niya ako ngayong Sunday. At syempre di rin natin kakalimutan na tilapia fishing kasi yun naman ang abound dito, yung mga tilapia at iba pa mga local fishes. So let's fish. First catch. Yes. Catch. Ipas po muna tayo. Yan, gulay na rin with fish.
I catch here tilapia and some canton. Thank you, Lord. Ayan po. Ayan po, ang ngiting tagumpay si Kuya. And minalabang angler here. Red-tailed tilapia. Yan, pagkatapos natin doon sa ilalim ng tulay, dito naman tayo. Ang ganda ng view dito. At ito naman yung bundok ng Sierra Madre. Dito tayo magka-carp fishing. Si kabarangay ay ano daw, carp fishing siya. Ito po ang view dito. Sirang-sira na. Ngunit parang siguro mga kalating oras na lang tayo rito. Hanggang alas 10 na. 9:50 na start time. Baka sakali lang naman tayo dito sa selective fishing natin. Haplay ko. Samantalang yung kasama natin dito sa Korean fish na pinagbabawal yan eh. Ayan. At gawang ganyan eh. Ang ganda ng ano namin dito, river. Super laki na.